That's it. Pansit, pampahaba ng buhay. O mahal, sa tinagluto. Tapos si Kamatiag ugas. Alam nga namang ako nang nagluto, ikaw kakain tapos ako pang maghuhugas. Dapat tulungan. Hugas lang, lakay. Oo. Basic. Oo, akong gagawa. Ako maghuhugas. Dapat tulungan talaga. Dapat tulungan talaga. Hindi yung ako na lahat. No. Ang dami mong sinasabi. Kung gusto mo, pati ang mukha mo, kuskusin ko ng Scotch Brite. Lakay. May tingnan yung order ko. Hindi wow. Cash on delivery. Si Kuya Oh. nag-aantay sa labas. Ikaw ang magbayad. Ba't ako magbabayad? Si Kati nag-order. Di ba sabi mo tulungan? Ako nag-order, ikaw magbayad. Ako nag-order, ikaw magbayad. Dalian mo. Mag-aantay si Kuya.